Guys, it's me again, Joanna's Bron. Welcome back to our YouTube channel. Kung bago pa lang sa akin YouTube channel, hit mo na rin ang notification bell at para lagi kayong updated sa akin mga vlogs and videos. So, mag-hi ka sa mga ating manonood. Hi daw, hi! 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 So, gagawa tayo ng ating tutorial kung paano ba mag-edit ng picture gamit ang PicsArt application, no? Kasi umuuso siya ngayon ng mga edit picture gamit ang PicsArt application. So, start na tayo at sana makatulong to sa inyo kung paano ba mag-edit ng picture gamit ng PicsArt application. So, bye-bye ka na! Bye-bye! Bye-bye!
guys, tapos na tayo sa ating tutorial. Sana nakatulong to sa inyo kung paano mag-edit ng picture at para malaman nyo kung paano ba gamitin yung PicsArt application, no? So, ngayon, wag mo kakalimutan i-click ang subscribe button and notification bell para lagi kayo updated sa aking mga vlogs. See you on the next video.